afternoon guys, manig tuta. Ay, stop there. Nagkuhan may pineapple. Mother wag choose. Na guys. Magkaon yung pinja. Oh. Wait ka. Muna pagkaroon na eh. Okay. Sahod pa kayo magkuhan. Ina na ipakain mo ulit. Hinang ko ka din. Tapos pinyak ka. Hinang ko ka. Yun ka. Hindi mo kumakaon. Hindi mo kumakaon. Panta guys. Ano ko dito magbabaka? Baga, wala ni ba? Nahilo. Ilangan. Imo ni gipicture na. Remember pa sa. Amo na gitanong. Duha. Hindi ka na dayo itanong. Hindi ba siya na? Itanong na. Di mo ko gusto masal na ibang baga ang bitagpan hindi masayang mo ibang Nangauna. Yan. hindi ka Dahil alam basta Bisaya. Hindi Bisaya. Ano sa hindi mo nga? Baligo! Ito pag susubok, kaya naman luwa kami magsupsub. Alam niyo? Supsub. Hindi kayo pag-ulit. Ano yung pagtasok, pabuhay ka sa tanan. Pinagahit pag-ulitan. Co-host na. Western Butcher. Si Miss Gan. Eh?
Guys, kaya pilugaw ng panit guys. Nya karon di na nun sa kuan kay katon matila. Naku, ato. Awa rin. Mukto na nato kay mukbang. May sulit sa akin. Pero si Boy tapang kang mukbang nila kay magpalit ka nila. Wala hiro-hiro. Kanya, Oh, sikat siya. Sikat ito ang nagmata. Iko at mata. Talaga po. Pero to, Be, rumawa na ka to. Di ko kat lang nga ni. Naku, pagkakas sa kuwan na. Ito siguro yun. So, dito ang faktor eh. Sugot ba din si Ninja? Sugot? Da, nag-score na. Video kasi nang labo.
Adyo pila mo kami. Nga pala. Pila. Weh, tanaw ko. Nga na sa, nga na. Pila.